Ang ganda ng babaeng yun ah. Uy, nalaglag yung wallet niya. Uy, miss! Miss! Babaeng maganda. Nalaglag tong wallet mo. Wallet ko yun ah! Magnanakaw ka, no? Magnanakaw! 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 Miss! Hindi ako magnanakaw, no? Napulot ko nga lang yung wallet mo at isusoli sa'yo. Sigurado ka, Manong? Hindi kasi mapagkatiwala niya yung itsura mo. Ang dami mong tato. Nakakatakot. Oo, nahulog mo kasi yung wallet mo nung hindi mo namamalayan kanina. Ganun po ba? Kung ganun, maraming salamat po sa inyo, Manong. Mabuti, mabait siya. Kahit mukha siyang magnanakaw sa mga tato niya. Walang anuman yun, miss. Ako nga po pala si Hana. Parang si Papa yun ah. Ako pala si Franz. Oo, si Papa nga. Sino kayong ka-holding hands niya? Hana, bago ka lang siguro dito, ano? Oo, hinahanap ko kasi yung bayan ng tito ko. Ah, anong pangalan ng tito mo? Tito JR po. Ah, si JR. Kumpare ko yun. Tito mo pala siya? Opo. Alam niyo po ba kung saan yung bahay nila rito? Oo naman. Gusto mo, samahan kita? Sige po, salamat. Sige, tara na. Saan kayo pupunta si Papa at ang babaeng yun? Isusumbong kita. Lagot ka kay Mama. Ma! Ma! Oh, Abi, saan ka galing? Ma! Si Papa! Oh, bakit? Anong nangyari sa papa mo? Saan ospital siya dinala? Ma! Si Papa! Naku naman, si Franz. Pinabibili lang kita ng itlog. Hindi ka kasi nag-iingat. Ma! Ano ba yung pinagsasabi mo? Hindi ba ang papa mo na-disgrasya? Mukhang makakadisgrasya nga ata. Ma, wala naman po akong sinabing na disgrasya si Papa. Pinapangunahan niyo na po kasi kagad eh. Ha? Hindi ba, anak? Salamat naman sa Diyos. Ano ba kasing sasabihin mo? Eto na nga po. Ano nga? Si Papa po, nakita kong may kasamang babae. Ha? Ano? Ang papa mo? Sigurado ka? Sa itsura niyang yun, mambababae pa? Sigurado po ako, ma. Kitang-kita po ng dalawang mata ko. Kahit tanong niyo po sa cameraman. Hoy, wala akong alam dyan, ha? Humanda ka sa akin, Francisco. Pag uwi mo lang. Ma, huwag mong sabihin na ako po nagsabi, ha? Sige anak, humanda ka talaga sa akin, Francisco. Naku! Ang ganda talaga ng pamangkin ni Pare JR. Sayang ang tato. Sayang ang tato. Nandiyan na si Papa. Ma! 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 Oh, bakit anak? Ma! Nandiyan na po si Papa. Humanda ka sa akin pagdating mo. Sayang talaga. Pakanta-kanta ka pa ha? Mukhang nakaisa yata ah. Oh, bakit darling? Anong nakaisang sinasabi mo? Huwag ka nang magdahilan. Alam ko nang ginagawa mong kalokohan. Anong pinagsasabi mo, darling? Saan ka nang galing ha? Doon sa Sumagot ka! kila Sagot! Sino yung babaeng kasama mo daw kanina? babae. May babae ka? Hindi ka makasagot? Totoo nga! Darling, hindi ko naman alam yung sinasabi mo. Baka may nakakita sa akin, nakasama ko si Hana at sinumbong ako dito sa asawa kong Leon. Uuwi na ako dun sa papa ko. Oh no! Iiwan na kita. Niloloko mo lang pala ako. Sandali, darling. Huwag ka naman ganyan. Wala akong babae. Bahala ka na nga dyan.
Sino ba kasing nagsabi sa kanya na may babae ako? Loko-loko talaga yun. Oh, bakit dala mo yung bag mo, darling? Alis na ako dito! Doon ka na sa babae mo! Darling, wala akong babae. Hindi ko alam yung sinasabi mo. Ma! Huwag mo akong iwan! Anak, pati ba naman ikaw? Darling, anak,